Isang magandang hapon po mga kabalen. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Opo, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid ho sa inyo ng makatotohanang balita at impormasyon, mapagkakatiwalaang balita at impormasyon at syempre may paggagamitang balita at impormasyon sa loob ho ng 30 minutos. Ngayon hong alauna ng hapon, araw ho ng Martes, March 8, 2025. Kumusta ho kayo mga kabalen? At nananghalian na ba tayo? Nausog lang ng konti, na-move yung ating programa dahil para ho magbigay daan. Syempre, kanina nakapanayam ho ni Binibining Sonia P. Soto. Ito hong nag-iisang kandidato para alkalde sa Bacolor, Pampanga. Wala hong iba, Mayor Dimandato. Syempre yung kanya hong buong slate. Kasama ho si re-electionist Vice Mayor Ron Dongka at yung kanila hong mga lineup para ho sa konseho. At diyan tinalakay yung iba't ibang mga accomplishments, gayon na rin ho yung mga programa na nais pa ho nilang isulong sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Mamaya bibigay ko ho sa inyo yung ilang detalye ng balitang iyan. For the meantime, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Pero bago yan, bigyang daan muna natin ang komento nitong ating avid fan, si Roald Gonzalo. Malapit na, next week na Holy Week. Maraming salamat Roald sa walang sawang pagtangkilik dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Roald, paano mo igugunitain ang Semana Santa? Mangyari lamang, ibahagi ang iyong komento dito sa comment section. Magkwentuhan tayo Roald para babasahin ko at makita rin ng ating mga kabalen, ng ating mga viewers. Ito ho mga kabalen, gaya ho na binabanggit ni Roald, malapit na ho yung Holy Week. Next week na yan. At syempre dagsa, inaasahan yung pagdagsa ho ng mga motorista sa iba't ibang mga kakalsadahan, lalong-lalo na ho dito sa North Luzon Expressway na sa mga oras na ito ay may ilang portion pa ang nakakaranas ho ng matinding daloy ng trapiko dyan ho sa North Luzon Expressway. Gawa ho nitong mga nangyaring insidente ng road crash. Kani-kaninang umaga lamang yan. At silipin ho natin ang sitwasyon. Live, real-time traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Sige ho mga kabalen, dito muna tayo sa gawing itaas sa ating leftmost box. Nakikita ho natin yung Balintawak Toll Plaza. Sa mga oras na ito, walang masyadong pila doon sa mga RFID. May bahagyang pila sa mga cash lane. Doon naman ho sa kabilang linya, yung going south, nakikita natin, bagamat maliit lang sa ating screen, fast moving pa din yung mga sasakyan dyan sa area na yan. Meanwhile, dito naman ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, ito mga kabalen, nakikita natin magkabilang linya pa rin, fast moving, north and southbound. At hindi masyadong makapal ang volume ng mga sasakyan. Pero dito ho sa gawing kanan natin, sa Mindanao Toll Plaza, para ho sa mga bumabiyahe dyan sa may patungong Quezon City o yung mga nagbabalak at mag-take ng Mindanao Toll Plaza, paghandaan yung pila, lalo na ng mga truck dyan sa area na yan. Meanwhile, dito naman ho tayo sa may Kawayan Interchange sa gawing ibaba, leftmost, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon ng kakalsadahan sa mga oras na ito. Same scenario sa may Bocaue Toll Plaza as well as in the city of San Fernando, Pampanga. Yan ho kabalen ang latest traffic situation sa ibang bahagi ng North Luzon Expressway. At base na rin sa kanilang traffic update, dyan sa may San Fernando, 3 hours ago pa, masikip, pero eto, lubog na po ang sitwasyon ng trapiko dyan dahil nga dyan sa nangyaring road crash. Pero gayon pa man, bahagi ko na rin itong paalala, babalaho ng NLEX, paano nga ba? Dahil nga magkakasunod itong road crash,
Sumunod, nagpapaalala ho itong North Luzon Expressway sa ating mga motorista na sumunod ho mga kabalen dito ho sa sinasabing speed limit para ho maiwasan ang disgrasya. Para ho sa mga class 1 vehicles yung fastest maximum ika nga 100 kilometers per hour yan, habang yung minimum speed 60. For class 2 and 3, yan ho yung mga malalaking sasakyan mga kabalan. Ayan, lakihan natin para mas malinaw. Ayan. Opo, eto ho'y 60 lamang ang kanila dapat minimum at 80 yung pinakasagad. Traffic situation naman ho tayo sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Traffic update po hatid sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ng San Fernando. At ito yung latest ho nila about an hour ago. Ang light to moderate traffic, expected ho yan sa may area ng JBN, Jose Bilingad Memorial Hospital, gayon na rin ho dyan sa may Makabakle, Dolores area. Kabalen, asahan din ang pagbabagal ng daloy ng trapiko dyan sa may area ng MacArthur Highway sa may Sakop Regional Government Center o Diosdado Macapagal Government Center dyan ho sa may Impis. Bunsod na rin ng kasalukuyang road construction. At gaya ho ng aking paulit-ulit na binabanggit, target ho ng DPWH na matapos yung construction na yan sa darating hong July ng nasabing taon o ngayon. Sa mga oras na ito, alamin muna ho natin ang magiging lagay ng panahon. Narito po ang latest weather report, latest update mula ho sa DOST Pag-asa. Ang weather forecast po para sa araw na ito, ihahatid po sa atin ng ating mga kaibigan dyan sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa Tuesday, April 8, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero sa ngayon, meron tayong dalawang weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto dito sa may Southern Mindanao. Pangalawa na dito ang easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. At ito rin po yung nagdadala ng mainit na panahon dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, kumikita po natin dito sa Luzon, inaasahan po natin magiging maaliwalas ang ating panahon, pero asahan din po natin magiging mainit at malinsangan po yung ating tanghali hanggang hapon na may mga panandaliang pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 34 degrees Celsius, Lawag, 26 to 33 degrees Celsius. Puerto Gigaraw, asahan natin ang 24 to 33 degrees Celsius, Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 32 degrees Celsius, at Legazpi, 26 to 32 degrees Celsius. Kung nakita po natin kanina doon sa satellite imagery po natin yung ITCZ, ito po yung kanyang axis. Kaya inaasahan po natin, magdadala po ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan lalo na dito sa may Palawan, Zamboanga Peninsula, Basilan, Lanao del Norte, Lanao del Sur at Misamis Occidental. Samantala, para naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao at kabuuan ng Visayas, asahan din po natin magiging mainit ang ating panahon, dulot po ito ng easterlies. Mataas din po ang tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na po sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Agwat ng temperatura for Calayan ay nasa Puerto Princesa 25 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 33 degrees Celsius. Cebu, asahan natin ang 27 to 32 degrees Celsius.
Zamboanga 24 to 34, sa Cagayan de Oro 24 to 32 degrees Celsius, at Davao 24 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index kahapon dito sa Metro Manila, nakapagtala po tayo ng 41 at 38 degrees Celsius. Respectively po ito dito sa Main Naiya at Science Garden. Pinakamataas po nating naitala ay 46 degrees Celsius sa may Birac, Catanduanes. 43 degrees Celsius naman dito sa Dagupan City, Pangasinan at Sangley Point, Cavite City, Cavite. Para naman sa forecast nating heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, inaasahan po natin ang agwat na 39 to 41 degrees Celsius. Para naman po pinakamataas, possible pa rin po pinakamataas natin ay dito pa rin sa may Birac, Catanduanes with 44 degrees Celsius. Sinundan po ito ulit ng 43 degrees Celsius dito sa Sangley Point, Cavite City at Cavite. 42 degrees Celsius naman sa Dagupan City, Pangasinan, Subic Bay, Olongapo City, Cuyo, Palawan, Rojas City, Capiz, Iloilo City at Dumangas dito po sa may Iloilo. May kita po natin, danger level po ito. So iba yung pag-iingat po, lalo na po yung dala po na itong init ng panahon. Wala tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:47 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:09 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng Pag-asa para sa ulat panahon. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Mga kabalen, ito silipin muna ho natin itong palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara ho itong palitan ng piso kontra dolyar nitong Lunes, April 7 sa 57 pesos 43 centavos. Para naman ho sa ibang currency, ito ho, Japanese yen, 39 centavos. Itong pound, 73 pesos 037 centavos. Hong Kong dollars, 7 pesos 31 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 15 centavos. Ito hong dirham, 15 pesos 47 centavos. Euro is 62 pesos. Korean won, 0.39 centavos. At yung Chinese yuan, 7 pesos 78 centavos. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating public service announcement. Mga kabalen, mawawalan ho ng tubig dyan sa may Camsur Casmor Subdivision, Phase 1 and 2 sa Mabalacat City, 9 p.m. hanggang 5 a.m. bukas ho yan. 9 p.m. mamayang gabi hanggang alas 5 ng madaling araw bukas. Dahil ho yan sa flushing activity na isasagawa ng Prime Water, same schedule din ho yung water interruption dyan sa may Aquino Village sa Mabalacat City pa rin, 9 p.m. to 5 a.m. tomorrow. Marami rin hong mga nakakaranas ng power interruption o brownout sa buong Pampanga sa mga oras na ito hanggang alas 6 ho ng gabi yan, mga kabalen, dahil na rin sa rehabilitation and construction ng linya ng NGCP. Para ho magabayan kayo, narito ho yung mga lugar kung saan wala hong kuryente hanggang mamayang alas 6 ng gabi, mga kabalen. Ito ho. Dito ho sa may
Bacolor, Pampanga, lahat ho ng mga barangay na siniserbisyohan ng PELCO 2. Maliban na lamang sa Maliwalu at Kalibutbut, brown out po ang ganapot ang alas 6 ni Bengi. Same scenario ho mga kabalen, dyan ho sa bayan ng Guagua, Pampanga hanggang 6 p.m. po walang kuryente. Apektado rin ho ng scheduled power interruption ngayong araw hanggang alas 6 ng gabi ang bayan ng Lubao, Pampanga, lahat ho ng barangay na sineserbisyuhan ng PELCO 2. Ganyan din ho ang senaryo sa bayan ng Sasmuan hanggang alas 6 ng gabi, wala hong kuryente. At eto hong mga ilang barangay sa Santa Rita, Pampanga, Barangay Santa Monica, San Agustin, San Matias, and Bekuran. Wala rin hong kuryente hanggang alas 6 ng gabi. Ayan, kasali rin ho yung Barangay San Jose, San Juan, San Isidro, San Basilio, and San Vicente sa mga makakaranas ho o nakakaranas ng power interruption sa mga oras na ito hanggang 6 p.m. yan. Diyan ho sa Barangay Santa Rita dahil na rin sa rehab ng mga linya ng NGCP. Blanca sa Barangay Butad at saka Anon hanggang 6 p.m. po ang power interruption dyan sa area na yan. Mga kabalen, sa oras na ito, silipin muna ho natin itong mga malalaking balitang kinalap ng ating news team. Opo mga kabalen, unang-una itong pagsabog ho ng Canlaon Volcano. Ito papakita natin at ano na nga ba yung latest dyan ho sa area ng ating bansa na yan, dyan sa Mindoro. Ito ho mga kabalen, umabot ho sa 4,000 meters ang taas ng voluminous bent plume o makapal na usok na ibinuga ng Canlaon Volcano sa Negros Island. Ngayon pong Martes yan, April 8. Ayon ho sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nagsimula ho yung explosive eruption ganap na 5:51 ng umaga. May mga pyroclastic density currents o debris rin na umagos pababa sa mga dalistis ng bulkan. Kasalukuyan hong nasa alert level 3 ang Canlaon Volcano. At patuloy naman hong ginagawang monitoring at pag-iingat sa mga apektadong komunidad. Abiso rin ho ng PHIVOLCS manatiling alerto at sundin ang advisories ng mga lokal na pamahalaan. Kabalen, nagpaalala ho ang local government unit, gayon na rin ho sa Panay, gayon na rin ho itong Office of Civil Defense. Naglabas na ho ng advisory yung OCD sa mga LGU na paghandaan yung pamamahagi po ng mask sa mga affected communities. At pinapayuhan din ho yung mga kababayan natin dyan sa area ho ng Negros na manatili sa loob ng kanilang mga tahanan
upang sa gayon ay maiwasan yung possible ash inhalation o yung hindi ho makasinghot ng usok o ng ash o ng yung ibinuga dito hong ating Canlaon volcano, ano. Nakahanda na rin po ang DSWD na mamahagi nito hong food packs at iba pang assistance. Aabot ho sa 250,000 food packs ang naka-standby at ready to be distributed na, ayon ho yan sa ating Social Welfare Department. Samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito mga kabalen, naging bisita ho ni Binibining Sonia P. Soto, si Bacolor Mayor Eduardo Dimandato sa programang Plataforma 2025 kani-kanina lamang ho. At kabilang ho sa mga naitanong sa alkalde na wala hong makakalaban sa darating na Mayo 12 ay kung ano ho yung kanyang commitment pagdating sa flood control master plan. Dito ho sa bayan ho ng Bacolor, madalas bisitahin ng baha. Ito hong ilang sitio o purok dyan sa barangay Tinajero at dahil dyan nagpapondo yung tubig. Ano? May mga usapin na sa ibang mga localities at naibalitan na rin ho ng CLTV 36 yan kung saan at kung ano nga ba yung issue gaya ho ng binabanggit ni Mayor Dato, kabilang sana dyan yung saan ba dapat dumaan ang tubig? Dahil ito ho'y napopondo umano doon sa kanilang mga kababayan dyan sa barangay Tinajero. Suportado naman umano ng alkalde itong flood control master plan provided na ito po'y pag-aaralang mabuti at hindi ho magiging double jeopardy para ho sa bayan ng Bacolor na minsan na hong sinalanta ng lahar. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Mayor Dimandato at ito na kasama niya rin ho sa programa kanina si Vice Mayor re-electionist Ron Dungka diyan ho sa programang Plataforma 2025 ni Binibining Sonia P. Soto. Narito pong pahayag ni Mayor Dimandato kaugnay ho ng usapin ng flood control master plan na isinusulong ho ng iba't ibang lokalidad dito ho sa lalawigang Kapampangan. Sa Bacolor, ang bumabaha naman yung portion ng Tinajero na nagawa ng NHA noong pang-unang panahon. Ginawa nilang housing na alam naman natin palaisdaan. That is a big question noon pa yan. So wala na kaming inaalis na, wala na kaming ini-evacuate kundi lang yung nasa Tinajero na portion of it. Hindi naman buong Tinajero, it's a portion. Kasi po yan nasa downstream. Nasa downstream ng ating river channel. At siyempre, doon sa pinag-uusapan natin flood mitigation project sa Pampanga, we support po yan. Provided, wag naman yan ipadaan sa amin yung tubig. Baka naman mag-ano tayo ng mitigation, dadaan na naman sa atin, pag-aaralan pang mabuti. Double jeopardy na yan. Yeah. ang hinihingi ko lang, pag-aaralang mabuti yan, bakit hindi natin kung flood mitigation, tingnan natin yung topography. Magrarally tayo. Yeah. Tingnan natin yung topography. Kung saan ang mababa, doon natin ipadala. Exactly. Kung saan ang mababang lugar, it is a matter of common, it is a national law. National yan. Kung saan ang mababang lugar, doon papuntahin yung tubig, papahihirapan mo yung sarili mo. Exactly. Pag-aaralan, so topography, it is a mitigation, dami nating engineers, basta pag-aaralan lang mabuti, may magandang resulta. Saka pinag-aralan niyo yan, geologist kayo Hindi I don't challenge them. Di ba? Sabi ko, sis, tingnan lang yung topography, at makikita natin kung saan pupunta. Huwag natin pilitin doon sa lugar na hindi na pwede siya pumunta. Dapat siguro dinugtong nyo doon sa team nyo. Dunong at dangal at masya sa bunto. Kasi ang inaano lang natin, yung tama lang. Tama lang. Oo, nakikiisa ako sa inyo doon. Mayor, huwag kayong mapayag. Oh, of course na. Kasi kawawa naman tayo, Tama sila po, double murder, double double jeopardy na yun. Sobra Kasi na yun.
So, ano na di ba? well, we will wait for the plan. Sa Bacolor, ang bumabaha na Yan ho mga kabalin, inyong narinig ang tinig at ang pahayag ni Mayor Eduardo Dimandato ng Bacolor, Pampanga. Kaugnay nga ho nitong masalimuot na usapin sa flood control project dahil alam naman ho natin yung bayan din ng Bacolor minsan na nga ho nakaranas ng lahar at ayon ho kay Mayor Diman dapat wag namang isakripisyo yung kanilang bayan. At kung sakaling magsasagawa man ng kung anong flood control flood mitigating projects yung atin hong pamahalaan at tiniyak naman ho ng alkalde ang kanyang suporta sa ganitong inisyatiba at proyekto ho ng ating gobyerno. Ito naman mga kabalen, sa iba hong balita para ho sa mga naghahanap ng murang produkto, pwede ba kayong humabol? Nagbabalik ho ang buwanang kadiwa ni Kita at Ani program ng Angeles City LGU sa City Hall ho ngayong Martes, April 8. At mga kabalen, 10 stalls ho na nagbebenta ng mga sariwang gulay at local products ang mananatiling bukas hanggang 7 p.m. Kaya naman ano pang hinihintay ninyo para ho makamura at matiyak na fresh itong inyong mabibiling produkto Ang naturang programa ay pinangungunahan po ng Angeles City Economic Development Investment and Promotions Office bilang suporta sa sustainable livelihood and mga produkto na gawa hong lokal Kaugnay rin ho nito ng Kadiwa program na isinusulong naman ng Department of Agriculture. Ayan. Bukas ho yan mga kabalen hanggang alas 7 ng gabi ngayong araw para ho kayo po'y makapamili pa ng mga produkto dito ho sa Kadiwa. Habol na ho kayo mga kabalen Kabalen, magpapatalastas muna ho ang CLTV 36 News Stream at sa ating pagbabalik, ihahatid pa ang ilang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team. Huwag ho kayong aalis at magbabalik ho ang news stream, mga kabalen.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen, welcome home muli sa ating programa para sa mga katututok lamang. Ako po si Justin Dizon, mag-ahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan ngayong araw ng Martes, April 8, 2025. Ito ho mga headlines mga kabalen. Dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga, kanina ho'y idinaos itong Water Symposium 2025, ano? Ito ho mga kabalen, isinagawa ho yung Water Symposium 2025 sa Mini Convention Center sa Heroes Hall, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayon hong Martes yan, April 8. Ano? Ito na ho yung third year ng nasabing aktibidad na inorganisa ho ng City of San Fernando Water District, Prime Water at ang City Government ng San Fernando, kasama pa ho yung ibang grupo at mga ahensya. Yun hong pagdiriwang ngayong taon, merong temang communicating water's value, its challenges and implications. Iba't ibang sektor ang nakibahagi sa symposium this year. Kasama ho rito yung mga negosyante, professional groups at gayon din yung mga estudyante. Panauhing pandangal naman sa nasabing pagtitipon si Dr. Carlos Primo David, ang Undersecretary for Integrated Environmental Science ng Department of Environment and Natural Resources. Inimbitahan din ho sa kaganapan ang mga eksperto na tatalakay ho sa pagpapahalaga ng konserbasyon ng tubig, maging ang mga bagong polisiya at teknolohiya. Ang ulat na yan, hatid po sa atin ni Jody Mercado. Formal na hong kinilala ng Department of Education o kinilala ho ng DepEd Secretary Angara. Ito hong papel ng mga guro tuwing eleksyon. Napakahalaga naman ho talaga niyan mga kabalen. At formal na hong nilagdaan ng DepEd at ng COMELEC. Yes mga kabalen, ito hong kasunduan para sa nalalapit na eleksyon sa May 12. Isinagawa ho yung signing ng kanilang Memorandum of Agreement dyan sa Chairman's Hall, Palacio de Gobernador o del Gobernador, dyan ho sa may Intramuros, Manila. At kasabay ho nito, nilagdaan din ho yung kasunduan sa bagitan ho ng COMELEC, Armed Forces of the Philippines, at maging ng Philippine National Police. Sa nasabing aktibidad, binigyang diin po ni DepEd Secretary Sani Angara ang mahalagang papel ng mga guro sa pagtitiyak ng isang malinis at maayos na halalan. Aniya, handang makipagtulungan ang kagawaran ng edukasyon sa COMELEC upang maisakatuparan ang isang tapat at makabuluhang proseso ng botohan. Nagpasalamat din ho si Angara sa maagang hakbang ng komisyon sa pagsasanay ng libu-libong mga guro na magsisilbihong tanga-pangalaga sa darating panghalalan. At every year o every elections naman, sila ho talaga ang ating sandigan para sa isang maayos at matapat na halalan. Kaya naman saludo sa lahat ho ng mga guro na nagjo-duty tuwing eleksyon. Ang kasunduan po ay bahagi ng patuloy na pagtutulungan ng DepEd at ng COMELEC upang bigyang proteksyon at suporta ang mga gurong itatalaga sa mga presinto sa darating pong May 12. Ito naman ho mga kabalen, dumako naman tayo sa iba pang mga balita. Nagsimula na ho itong Cope Thunder Philippines o yung CTPH 251.
Isa ho itong joint military exercise sa pagitan ho ng Philippine Air Force at ng United States Pacific Air Forces o PACAF. Diyan ho yan sa may Clark Air Base, Pampanga. Lunes ho, April 7. Kaya kung sa mga kababayan ho natin na nakakakita ng mga lumilipad na fighter jets, ito ho'y may kaugnayan sa joint military exercise ng US Air Force at ng Philippine Air Force. Kabalen, pinangunahan po ni na nila Philippine Air Force Chief Lieutenant General Arthur Cordura at PACAF Air National Guard Mobilization Assistant Major General Christopher Shepard ang pagbubukas ho ng nasabing aktibidad. Itinuturing ho itong CTPH 25-1 bilang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ho ng tinatawag na Joint Operational Readiness at Defense Ties ng Pilipinas at US, pati na rin ho sa pagpapaunlad ng kakayahan ng ating sandatahang lakas. Ayon ho kay PAF o Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, gaganapin ho yung mga drill hanggang April 18 sa mga pangunahing training locations sa Northern Luzon, tulad na lamang ho ng Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga, at sa Clark Air Base, at maging na rin sa Colonel Ernesto Ravina Air Base, dyan naman sa lalawigan ho ng Tarlac. Kabalen, inaasahan pong magtatakda ang PAF o ang Philippine Air Force ng 729 personnel at magpapadala ng mga aircraft gaya ho ng FA-50PH, A-29B Super Tucano, S-76A at ito hong S-70I Black Hawk helicopters. Magpapadala rin ho ang PACAF ng 250 personnel at 12 F-16 fighter jets. Tampok din ho sa naturang military exercise ito hong mga field training na nakatuon sa aircraft maneuvers and tactics. Samantala ngayong taon din unang beses isasagawa ang International Observer Program na lalahukan ng mga kinatawan mula sa Royal Malaysian Air Force, Royal Thai Air Force, Royal Australian Air Force, Japan Air Self-Defense Force at Indonesian Air Force. Ayon pa ho kay Castillo, magkakaroon din ng subject matter expert exchanges na sasaklaw ho sa mga usaping may kinalaman sa fighter at close air support operations, helicopter operations, cybersecurity communications, aircraft maintenance, logistics, security, at medical services. Ito ho mga kabalen, bago tayo magpaalam at huling balita, itong aking ibabahagi sa inyo. Ito ho, puspusan na itong training ng Police Regional Office 3, Kasama siyempre ang ating Paul Body Commission on Elections para ho sa paghahanda sa May 12. Nagsagawa ho ng isang Special Electoral Board training ang PRO3 upang masigurong handa at may sapat na kaalaman ang kanilang mga tauhan sa pagpapatupad ng mga tungkulin sa nalalapit na halalan. Layon nitong tiyakin ang pagiging profesional at patas ho ng mga pulis sa panahon ng eleksyon.
Idinaos po itong training mga kabalen dyan ho sa Patrol Hall ng Camp Olivas sa City of San Fernando, Pampanga. Dito lamang Lunes bilang paghahanda po sa 2025 NLE, gayon na rin sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Parliament Elections. Pinangunahan po ito ni Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Election Director ng COMELEC Central Luzon, na nagbigay ho ng masusing kaalaman hinggil sa mga batas, panghalalan, tamang proseso at paggamit nito pong mga vote counting machine o yung mga automated ATMs At sumailalim din ho ang kapulisan sa hands-on training at simulation ng mga posibleng senaryo sa araw ho ng eleksyon upang matiyak ang maayos at organisadong pagdaraos nga ng botohan. Bahagi po ito ng deployment strategy ay may mga piling tauhan ay tatalagay yung rehiyon sa barn upang magsilbing mga electoral board members. Lalo na ho dun sa mga lugar na kulang ang guro at may bantaho sa seguridad. So yung mga pulis pala natin dito ho sa ating rehiyon, hindi lamang sa Region 3 din magsisilbi, kundi meron din hong magtutungo ng Mindanao para mag-augment dito ho sa ginagawang pagbabantay sa darating na halalan sa May 12, 2025. Kabalayan, oras na po para magpaalam. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito ho sa ating programang CLTV 36 News Stream. At mamaya hong alas 6 ng gabi, subaybayan pa ang iba pang mga balita dyan ho sa CLTV 36 News kasama si JM De Jesus. I-follow lamang ang CLTV 36 News page para ho manatiling updated sa iba't ibang balita dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. At bago ako magpaalam, inaanyayahan ko pong lahat na tumutok dito ho sa programang Ang Paglalahad 2025 ng RW 95.1, katuwang siyempre ang CLTV 36 at Sunstar Pampanga. Mapapanood ho yan sa mga social media platforms ng tatlong naglalakihang media institutions dito ho sa ating rehiyon. At siyempre mga kabalen, sa television din na CLTV 36. Mamaya pong alas 4, makakasama nila si Mayor Chris Garbo. Yan po si Paulo G. Santos at DJ Alex Sembrano ng RW. Makakapanayam ho ni Mayor Chris Garbo, who is seeking re-election dyan ho sa Mabalacat City. Muli kabalen, sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.